back to another vlog. Today is Friday and talabas ako. It's a weekend here. So, isama ko si Bebe Boy. I'm going to town to meet new friends. Dalawa sila, si Didi tsaka si Elro. Hello mga sisi. I'm so excited to meet you guys. And ang meet up namin is around 10:30. It's already 9:06 ngayon. 26. Really? Hindi ko makita. Wala yung eyeglass ko. But yeah, first thing is I'm going to wrap a gift. That I will be giving them as a sign of, you know, friendship, new beginnings, charot. Yung mga ginawa ko na pa-keychains and some stuff that I got from the Philippines. So I hope they will like it. Anong sa'yo nandun? Nandun sa drawer. So, Bebe, can you check if it's 9:26 or 9:06? OMG. So we need to get ready. Grabe guys yung kalat ko kagabi. Hindi ko pa nililinis. Mamaya na lang. And I'm going to change my bag. I'm using this one instead. Kasi naka-block ako ngayon. So, ilipat lang natin yung mga laman. Sorry, yung eyeglass. Para magkasya din ito. And then wrapping it. Ito naman siya very simple. Ay! Nalog mo phone. And guys, we are already here outside the house. Nantay namin yung taxi namin. And, ano na, they only have 25 minutes pa naman to get there. And, yeah, this is what I'm wearing. Nag-dress na lang muna ako para madali lang isuot siya. Pero meron akong baon na ano, blazer tsaka leggings. Maliit ako. Okay. Para madali lang ano, isuot pag sinita ako. So, ayun. Thank you. Thank you. Nag-order ako sa kanya ng isang cake ang anniversary nila Papa. Wow, breakfast. You like your breakfast? You love the hash brown? Naubos mo na agad-agad? Meron ding ano to, yung about Kumain guys. Ayan, i-add daw nila ako sa ano. Sa YouTube nahiya ako bigla. Isa-subscribe nila ako. This is Elro, hi. Ayan, ako Ay, oo, ano ba? Ba't nalilito ako? Baka nga yung, baka nagpalit nga yung gift ko sa inyo. Check mo nga. Check nyo. So, yan. Ano na name? Siya naman sa Kenya, ang ano lang, nalaman ko yung mga lugar na yun. Isang vlogger, nag-vlog. Talaga? Oo, tapos siya pala yung ambassador lahat. Meron ba? Ah, talaga? Nakakaloka. Yung mga ganong ganap pala. First time ko lang din dito. Yeah. Ay, oo nga. Parang Daiso din ang peg niya. Daiso lang ang alam ko. Mga 7, may mga 4-4 pa dito eh. Oo, makakatipid ka talaga. Madami pala akong madidiscover pag kayo dumami. Anong Ayan. Siya, ano, tag doon, mga anong tawag din sa art na ginagawa mo? Calligraphy. Hello! Yan yung mga hilig niya. Mga glittery stuff naman yun. Ay, ito gusto ko. Hindi ko man lang naabutan. Inaabangan ko talaga. Ang daming ano guys, mga pang crafts. Oo, ano. Sa Pinas madami din eh, no? Oo. Mas mura sa Oo. Daming option. Dito very limited talaga. Ang daming ano. Wedding, oo. Kaya nga. O, di ba? Ang dami mong malalaman. Mag-aaral ako pa na rin. Hi guys, nakauwi na pala kami ni Bebe Boy. It's already, I don't know what time it is. So, ayun. Bumili ako guys ng ano, ginataang bilo-bilo. Ito may Filipino section doon sa pinuntahan namin kanina na grocery and shopping center. So, nakabili ako nito. And also, ito pala yung binili sa akin ni Sis Elro. Galing kasi siya ng Kenya and nag-Philippines siya. So, binigyan niya ako ng pouch from there. Ang cute-cute lang.
sa kanya. I'm wearing it na. It's a not tied bangle. Fancy lang siya, hindi siya stainless. And also a choker. May pa-drop siya na ganyan na bar. Ang cute lang. Parang aso yung peg ko eh. Nabi ang cute-cute niya guys. I love the color as well. Tikman natin to. Nag-iinit pala ako ng water because I'm going to cook pasta for the two. Gutom na yung mag-ama. Tikman natin to. Ang sarap. In fairness, hindi ko na siya iniinit. Ano nilagay? Ang savory niya guys. Hindi lang siya coconut milk. Parang pudding yung lasa niya. Hindi nyo makita. Wait lang. Ayan. Come on. Tignan yung texture niyo. Parang ang kapal na ang lapot. Para siyang pudding na may coconut milk base siya. Ang sarap talaga yung fairness. Meron siya doon na champurado, aros caldo, ganyan. Hindi ko na alam yung iba. Pero ito yung bilibili yung pinuha ko. Kain. Sarap ni Bebe. Pinapasort out ni Papa yung mga basto sa kanya. Ay, wawas ni Papa yan. Kasi meron ng clay beads na maliliit na clay beads doon. Na-addict lang ako sa beads. Clay stones. And tinatanggal ni Bebe Boy yung malalaki. Tapos nilalagay niya dito. Para malinisan niya yung habit ng pants. Guys, grabe yung pawis ko. Nakakaloka. Naging exercise ko na to. I'm cleaning using the mop that I bought a while ago. Bumili kami ni Sis Elro. So, itong pinaka-exercise ko sa ngayon. Ganito siya. Tapos meron siyang lagayan ng tubig. Tapos dito mo pipisilin yung tubig. Hi guys, good evening. It's already 10:59. My goodness sake. Mag-11 na pala guys. No joke. Ngayon lang kami kakain ng dinner. Ayan. 20 to 59. Oh my gosh. Ay, natulog kaming lahat. Natulog ang pamilya ha. So, ayun. Ang prepare ko lang salad. Nilagay ako ng kamatis. Tapos steak lang ako. And then, rice. Hindi na nilagay sa menu. Tapos, magpa-prepare tayo ng plato. And juice. Meron tayong cranberry juice. So, yun, it's already late guys. Lahat kami nakatulog. Garlic, Louisian, Jamaican, which one? Jalapeno, sriracha. You really wait for me to read everything. Yeah. So, good morning, guys. What is that? This car, he can do anything. He can do flying, he can do snowing, and he can swim, and he can do that. Ito yung sugat ko nung isang araw. Nagkamot ko kaya nag-ouch ako. Guys, kanina pa kami gising. Kaya lang, tinutulungan ko si Bebe Boy doon sa Lego Lego niya na Ninjago. Nabubulol pa ako. So, ayun. Late kami natulog ni Habi. Ako 4 siya yata 5. Kaya, it's already 10:03 guys ng umaga. Maaga nga ako nagising mga 9. So, carry pa din yun. Naantok pa ako. Hydrofoil. Really? Hydrofoil position. You show mama. Whoa. It can go in the water like that? Yeah, it's a hydrofoil. Right, his And mom? Mama, you know, Right, his mom? Yes, It's a Papa. hydrofoil, right? You say yes, it's a hydrofoil.
Right, Isma? If you did like this, it will go fast. If you did like this, it will go slow. Really? How do you know And that? if you put something like this here, it will shoot. Really? That looks so complicated. I'm going fast. And this can do he can do anything it want. This one also. May natirang kanin kagabi guys kasi yun nagluto na lang ako ng fried rice. Tapos yung natirang stir fried ko din ng isang araw ang pinanghalo ko sa kanya. So yan, kain tayo. Haggard ko na, besh. Ayan, ang ganap ko is nagkakat ako ng mga names. Ayan, names ng shop ko. Shop ko, Tara. May pa siya pang lola mo. Tapos nilalagay ko sila sa plastic ganito. Para organize siya at hindi madumihan yung mga ginagawa ko ng mga beads. Ganyan. And then si Bebe Boy naman, nag-aayos siya ng mga colors niya because he's coloring, right? Yes. Yeah. Okay, tapos si Papa Bear Doodles, he is very busy with his fish tank. So, may kanya-kanya kami mga For tonight's dinner, I will be preparing kondusago yard. And ang kailanganin ko is isang pot na to. Ano ba yun? Hindi siguro nagasan ng maayos. Kasi sobrang tagal na yung last namin yung pagkain ng kondusago yard guys. I don't remember. Maybe last year pa. So, ito yung mga gagamitin natin. Bread of course. Yan ang isasawsaw natin. Kondusago yard is like a French recipe for parang melted cheese siya guys. And ang gagamitin ko is this one, 150 each of the three, tomte, gruyere, tsaka tom. Hindi ko alam kung anong cheese yung tom eh, pero yun yung nakilagay sa ano niya. Usually ang nilalagay namin is before, but we don't have. And I will be putting this one as well, Kirschwasser or yung sherry. Then, white wine, pero masarap. And this one is nutmeg. Dadagdag lasa natin mamaya. Tapos, ito, irarab ko dito sa pan natin. So, yan. Ito naman, i-cubes ko namin. Basta nakakita nyo rin siya. Ito pala yung wine na ginamit ko, guys. Pinot Green. Greenback. So, naglagay ako ng 1.5 cup niyan. Ayan, pinapaboil ko na yung wine, tsaka yung garlic, hindi ko tinanggal. Tapos, ito na yung aking cheese. Nag-grate ko na siya. And ito na yung kirsch. Naglagay ako ng isa dito. Tapos, hahaluan ko siya ng grated nutmeg and corn flour. Siguro mga flour, no? Flour. Hi, baby. You just woke up? Okay, I'm gonna make kondusago yard. Are you excited? Yeah? Nagigising lang ni baby. Ginising siya ni Happy. Ginising ka ni Papa? Opo. Bakit ka kamot ng kamot? So yan, umpisa na natin with this one. Almost nag-boil na siya. So maglalagay na tayo ng queso. Pala guys, yung ano na cube ko na yung bread. Tapos pinapainit ko lang siya para mag-harden siya. Para matusok-tusok natin muna yung ating tears. Tapos naglagay ako ng 1 teaspoon of nutmeg. And then 1 teaspoon of corn flour. Nandun. Tapos maglalagay ako nito mamaya konti. Ground white pepper. So, yun. Binablog ko siya guys kasi nakalimutan namin kung paano siya lutuin ni Habi tsaka kung ano yung magkakasunod and yung mga ilalagay. Kasi yung mga lumalabas sa internet, iba-iba. So, yeah, yung nakasanayan namin, nakalimutan namin. So, binablog ko na lang ulit. 25 minutes ko na siyang hinahalo. Hinihintay ko na maging malapot siya ng bonggang-bongga and yung nandun sa gitna ng table. Susunduhan ni Habi para patuloy pa rin yung pagluto sa kanya. And si Bebe Boy pala yung nag-set up ng table. Good job, baby. You're so sweet. You're so sweet? Inaantok pa niya.